Ako din. Tumato pagkapadanak tayo. Naala ah. Dito ka na po to. Po, dito ka. Hi Digong, say hi Digong. Dapat doon ka at iuka natin to. Girl! Ay, tine. Kuna! Video ano? Teka to. Mahulog ka naman. Naala ah. Baka mamaya umulan pa. Oo, paano? Nakaangot ka na eh. Wala na. Daw, hintay gumatang karyaw. Gumatang karyaw. Basahan tayo sa kailangan. Tumakdang magkaming. So payaon dapat tinandangan. Sanja? Dilen! Maahon na sa ato sa paling kita. Mahon na. Sabi ko lang yun. Patalon. Sabi ko eh. Talon. Alam mo, andito pa rin yun. Ako din. Takalan. Tumato pagkapadanak tayo. Po? Naala pa yun. Yung una! Kabandog! Papa, dalawa yung corner na binili mo? Higay lang oy. Kung ginaganyan na ito. Ano yung dalang siya bestida? O, sige na. Ang tawag ko na naman. Ato cellphone ni Jeff. Ay, jumping na. Sige na, jumping na. Ah, Papa.
Atang ang anguson. Patalon, bilis. Kapsat abet. Go, Anthony. Sinipa. Para mabidyo wala. Kitang-kita ko sa CCTV, oh. Totoy, banbo. Now. Ubog! Pangato pa ya. Kapit ka, mahulog ka. Kapit ka. Ganyan mo yung paa mo, ganyan yung paa mo. Nagpalalim pa rin, hindi mo kaya mo. Hanggang sa ibabaw lang pala. Kaya mo ako iligtas. Hindi mo ako kayang iligtas. 1, 2, Putan na lang, putan naman. Putan na. 1, 2, Balik ka na nagadalo. Oh, harap dito. Dito harap. Sige na. 1, 2, 3 na. 1, Takpan na yun. 1, takpan mo lang. 1, 2, na sige na. Takpan mo lang. 1, 2, Pak. Tama na, tama na. Nakarabi ka na po. Nundang mani kasi mo. Palmas ka man lang, sige. Yung palmas kita tayo sa wala. Kapay palmas mo. Yung palmas niya, nawala yung chocolate ko. Na, chocolate niya kayo. Wala lang umis. Tatay na Wala na. Magdemonyo ka talaga dito ba? Bahala ka malalim. Wala ho. Bahala ka. Sige, sige. Sige. Hindi mo naman ata narurukod. Hindi mo naman narurukod. Oh, hindi nga eh.